Kung saan magla-live si Tito, saka ka naman magpupupo. Grabe ka talaga po. Ibigab. Tapusin mo na yan. Tapos na? Christine May, Eusebio, moderator, my dear, mega love shout out. Ayan, abangan nyo guys yung ano natin ha. Wait lang pala, wait lang. Check ko nga pala muna yung ano natin. Yung upcoming pizza dos. Ano ba ngayon? 2 ngayon ano, di ba? Wait lang, anuhin ko muna yung ano ko. Ayan, Palangga ako, Ibanez from Team Happy, mega love shout out. Wait lang guys ha. Pizza dos ngayon ano, di ba? Wait lang yung ano ko. Meron nga pala ako dito oh. Ayan, salamat sa inyo guys. Palaro natin mamaya ha, 7 o'clock guys. Tapos wait lang, ibaba ko lang yung upcoming premiere ko guys. Saan ba yung upcoming premiere ko? Ito. Ano to 100 Gcash ito guys. May premiere tayo mamaya ha guys. Wag niyong kakalimutan. Upcoming premiere, win 100 Gcash. Ayan, baba ko lang muna guys ha. Baba ko muna. Ipipin ko lang. Ayan. Ayan, nakapin guys ha. Ayan, nakapin na. May palaro tayo maya-maya guys ha. Maaga lang ako nag-start. Mega love shoutout sa inyong lahat yan guys. Wait lang, anuhin ko muna to yung aking alaga. Wait lang guys. Tapos ka na? Tapos na? Halika na dito, halika na. Sabi ka talaga. Kung asan magla-live ako, sa ka mo kanina ganun din ang ginawa mo. Ay, Diyos ko. Hmm. Talo na. Hmm. Ah, sandali lang guys. Malikot ha. Baba na. Go down, go down. Malikot, malikot.
Shoutout sa inyong lahat, guys. Jim Mendoza, mega love shoutout. Jelen Balagas, gandang hapon sa'yo. Ayan, magandang hapon. Pa-share ng live natin, guys. May palaro tayo mamaya, ha? May palaro tayo mamaya-maya. Ayan, yung premiere, guys, ha? Huwag niyong kalilimutan. 13, 14, 15. 8 o'clock yung ano natin, yung premiere. Last chatter, 100 Gcash po yan. Sabihin ni mami mo yung katingko mo. Niniyakan mo. Phil John Channel, may galab shoutout. Phil John. Hindi ko pala dulo-dulo muna naman ako, ha? Tatlo yung may premiere ngayon, ano, guys, ha? Puro last chatter, 100 Gcash. Ayan, si Idol JP may premiere, pati si Ma'am Norminda Pilion. Sigo 100 Gcash kami tatlo, guys. Ma'am Gilbert, opo, maaga po ako nag-start para mamaya maaga din po matapos. Para maaga din po maminda matapos. Para maaga po matapos. Neden?
Pa-share po ng live natin, guys. Ayan. 7 o'clock po tayo mag-start ng palaro, guys, ha? 7:30. 7 o'clock po tayo mag-start, guys. Karen Altales, salamat sa paharap. Pamindasan yung premiere nyo po, hindi ko makita. Paminda, wala po kayo nakasetup ng upcoming premiere? Paminda. Ito. Meron pala. Bakit? Nasaan ba? Ito. Ito, nakita ko na po, Maminda. Haba ng harang, salamat, Miss Karen. Pakitamsa ka naman ito, guys. Ayan. Tatlo po kaming may premiere ngayon, ha, guys. Ano kaya dito yung premiere ni Don JP? Dalawa lang itong premiere niya na. Meron pa akong harang. Pinababa ko lang yung premiere ni naming tatlo, guys. Melis Channel, mega love shoutout. Thank you so much, guys. Mag-start tayo ng palaro, guys, 7 o'clock. At then, sunod-sunod na po yung premiere naming tatlo, guys. Yung binaba ko ng mga tatlong premiere, tsaka yung nakapin na sa akin, tsaka yung dalawang binaba ko kay Don JP and Norman Dap de Leon. Puro 100 Gcash last chatter po yan, guys. Mamaya po. Melis Channel, salamat.
Jelly Balyaga, salamat. Guys, tamsakan nyo guys yung mga binaba ko guys na ano na premiere. Ayan, shout out 4 million in the house. Shout out sa inyong lahat, sabi ni Miss Karen. Catherine Degree, Catherine from Team Happy, mega love shout out. 6 million in the house, shout out everyone. Guys, 6:30 to 7 o'clock, mag-start po tayo ng pa-games. And then, start ng 8 o'clock to 9 o'clock, yung tatlong premiere po namin. 100 Gcash po yun, kada premiere guys, last chatter. Busy pa ang host na pangit. Shoutout po sa lahat, sabi ni Miss Michelle de los Santos. Ayan, meron. Ayan, blessings to all, sabi ni Miss Michelle. Pa-share ng live natin para alam ng iba guys. 6:30 to 7 o'clock, start po tayo ng palaro guys.
8 o'clock yung premiere ko. 8:30 kay Don JP. And then 9 o'clock kay Miss Norminda De Leon, guys. Tatlong may premiere ngayon, guys. Tigwa 100 Gcash last chatter po. Okay? 6:30 or 7 o'clock pag makasampo na tayo ng gamers. Ayan. Maximum 10. Maximum na 10 na kayo nandyan mamaya. 6:30 or 7 o'clock. Mag-start na tayo ng palaro. Miss Arlene Kirit, hello po sa lahat, sabi ni Miss Arlene Kirit. Mega love shout out. Mega love shout out din sa iyo, kapatid. So, maaga lang akong nag-live ngayon para maaga rin tayong matapos mamaya, guys. So, ano muna ko kain muna kayo. Mamaya pa ang games. Opo, kain muna kayo kasi mamaya pa yung games. Kasi kasuhin ko muna yung ko. Ayan, pa-share, keep on sharing lang, guys. Keep on sharing. Busy lang muna, kuya. Luto muna ako. Sige, magluto muna kayo kasi mamaya pa naman yung laro natin. Mamaya pa tayo maglalaro. Mamaya pa po tayo maglalaro. Prepare lang ako, guys. Thank you, Miss Michelle. Salamat sa mga naka-BG. Prepare lang ako lang ang ulam namin, guys, ha? Stay put lang kayo doon. Bye-bye. Yan vlog official. May jacket ka na po. Hindi ka love shot at kuya ko. Jacket. Salamat sa official. Malabuan. CNN, may jacket ka na po. Salamat. Mga nana. Ano? Yes. Bumalawa.
you. I want you. Salamat. Gabriel? Anjo, may kalab shoutout. Labas ko na lang ito para doon. Wait lang guys. May kalab shoutout. Joan, Anjo, kapatid, salamat. May palaro mamaya at palas chatter sa premiere. Shoutout po. Ayan. Sensya na kayo guys ha. Prepare lang ako guys. Mag-adobo ako guys. Okay. Ma'am Norminda De Leon, salamat sa parang. May kalab shoutout sis Juan, sabi ni Ma'am Norminda De Leon. Saan kaya yung paminta? Wala na akong paminta ah. I have it here. Paminta. Yan mo yung paminta namin guys. So sinauna pa na paminta. Yung sinaunang paminta. Helen's Vlog, salamat! Okay mga wala. Ayan. Good morning. Takpan mo yung milk mo. Takpan yung milk, takpan. Ay, aray ko. 9, 10:30. Shoutout sa inyong lahat. Luluto.
5 million in the house. Mega love shout out. Claire Ann Rose Tungol from Team Happy, mega love shout out. Tamsak, salamat. Last chatter, 2 times 50 gawin ko ha. Ano yung 2 times 50, Maminda? Kasi ang nasabi ko 100 Gcash last chatter, isa lang ang mananalo. Kasi yung sa'yo 250. Paliitan, paliitan ni Grace sa'yo. Anong paliitan? Ibig mo sabihin, Maminda, dalawa yung mananalo sa'yo na last 2 chatter, dalawang tig 50 sa'yo. Dalawang 50 ba? Dalawang last 2 chatter ang mananalo sa'yo, Maminda? Wow. Kape kayo dyan, sabi ni Miss Karen. Salamat, Miss Karen. $6 million in the house, mega love shout out. Kain tayo guys, kamuti oh. Yung tira namin ito kaninang umaga. Kainin ko. Kain tayo kamuti guys. Ito kamuti. Wait lang guys ha.
Francia Dumanico. Dan Tamsa, kuya, salamat. O, yung kay JP naman, guys, yung kay Idol JP naman, i-change pin ko. Ann Valderrama, salamat. Ann Valderrama. Salamat, guys. Maminda, may kalab shoutout. Salamat sa harang. Napunta ako sa LS mo nakaaraan, sabi ni Ma'am Gilbert. Oo, kapatid, ganito din ako nagpaano ka eh. Kasulpot-sulpot ako eh.
Kaya nga, nag-silent LS ako, habulin ko WH code. Nandun din ako nung kailan yun, 2 beses ako pumunta sa LS mo eh. Kapatid na Joanne. Yung pangalawa mong LS, naka-silent ka eh. Tapos nung nagpa-games ka, nandun din ako nung nagpa-games ka. Roleta ba yun? O paroleta yata yun eh. Roleta ba yun? Yung pinagawa mo nung nakaraan? Paminda, ano ba yun? Ano yung last 2 chatter mo ba? Dalawang mananalo ng 50 Gcash sa premiere mo? Malikot ha? Tapusin ko lang yung niluluto ko, guys. Nag-adobo ako ng manok. Ulam namin. Salamat sa paharang, Ma'am Gilbert de Leon.
pawis ka na naman, ha? Dan tamsak sa premiere mo, Maminda. Salamat. Na-prepare ko naman yung palaro natin mamaya eh. Ano ko na eh, nasulat ko na eh. Tapusin ko lang itong niluluto ko. Tapos pag makatapos na ako nito, ayan, kakain ako ng mabilisan. Tapos tuloy-tuloy na yung ano natin. Tuloy-tuloy na yung premiere at palaro natin, guys. Nado ba akong manok? Ha? Bakal kan luto na? Sige, baby, pero tuwa mo na lang ng ay, papa, dali na kailan pa ako ay, si ano, tagal na. Ayaw mo ko sa din tinapay, iniwan pa ako na. Hello. Kada cellphone mo duman. Hindi namamansin. Cellphone mo duman. Nagla-live na nga niya ako habang nagluluto. Hello. How are you? How are you today? Nalindal na ano? Sabi, How are you? Joy, sabi niyo, nagtimpla ako, nagginta kong bago. Kasi na anak. Naglabay ka? Hindi, inugasan ko lang kayo nagpudok. 2 beses nagpudok. Q&A ba yung palaro mo, kuya? Balat, ano, pinahin niyo mamaya. Ano ba lang ako? Cool down? Ano ikaw? Ay, nag-down si ate. Nag-down si ate. Ay, naka-short. Naka-short. Ayun pala ko nakita naka-short ah. Hay, bilisan na noon kating kumiya. Tumi ka kating. Hindi ko na anak. Saan mo sa dede niya? Wala. Hindi sa box. Down. O dito sa train. Kung natutuparan kay. Wala lang sa train. May kagat siya di ho. Grabe. Karo. Hindi na ba iba? Saka ang ano saan. Pamutay. Ano yung mainit kayo niya? May kaling tao. Naglagan na lang. Kahit pa? Baka. Deep mo lang pala. Ganun. Alam mo na. Aray, aray. Ay, ang Ay, kapag magpapana. paano din? Sa entrance, ako nag kanang Antarang ko ito kang pa-enroll na niya. Tapos sa... Inabot naman ako sa hindi mo kasi. Tawag ko kan mama. Sabi, ano nga ito, Jerry? Kung ngayon nga kay, sabihan na nga kay kuya mo. May bayadan daw ngayon kay ma-exam na naman daw kung nga pa ibang. Sabi ko, ha? Ulipit na pag ako sa tuition niya. Sabi ko na kami mabayadan pa ako ng 500 sa exam. Dahil nagsasabi,
Tapos bandang huli, sinabi ko na, ngayon lang ngayon nagluwas ngayon, result ngayon sa exam ngayon, may bagsak ngayon na sarong ngayon na subject, kayo po ngayon mag-retake ng exam ngayon, ano ngayon, mabayad ngayon yung 500. Sabi ko, sala ang tirada nindo. Hinahapot ko kay nano kay makaipuhan, palayan ka mo nagsasabi niyan. Kunahin lugod sabi ko na uurit ako, amo nindo sasabihin. Pero kuta sa ng tirada nindo. Kuya, pasensya ka na, niyan lang nag-abot ang result ng exam. Kung may bagsak ako, kayo po ang kutalit mag-retake ng exam. Pwede mo tabi ako talang yung pambayad. Pero kuta sa ng ang ano nindo sa akin. Dahil sabi pa para paligoy-ligoy ako ninda. Sabi ko, mama ako, tama talaga ako, mama. Sabi ko. Tapos siniyakan, para siyakan pa ako ni Jericho. Lalo ngayon, hindi mo, kung ngayon kulir, malalaki na nga sasabi. Sabi ko, nahapot ko lang nanon rason kay ma-retake ka ma-exam, may babayaran ka pa na 500. Kaya sisiyakan mo ako, makusuko ng grabidad mo. Natural ako, nagpapa-eskwela sa iyo, mahapot ako. Kung di diretso na kuta ako nito, sabihin nyo, kuya, may bagsak tabi ako, kaya kung ako simple hunun lang sabi ko na naraan, sasabihin nyo sa akin, initun lang yan. Kanina ba naga? Diba kapag tama? Bagong supply na? Kanina agad? Wala mo kung bagsak na kayo ng dato. Kaya lang. Ma-apply mo pa ba? Pasita. Good evening po sa iyo, Pasita Makatangay, from Team Happy, may galab shoutout. Oh, ito, Miss Karen, oh. Dati may limang ba't kami dati may limang teachers. Laro ng teacher din. Tapos, nahapot ko na, kami bagsak subject na sabi ko. Ano ko mura na nga nito, sabi ko din nila. Ano ba ito kami pagsak subject? Full time ka na nga sabi ko sa pag-eskwela. Graduate mo pa. Hindi pa nga. Criminology na. Criminology pala. Kaya para lakasan mo nito. Si mama maapi nun. Sabi nung sasala. Sabi ko mama, ayun na lang sabi ko mama na. Ang role ko, ako na lang talaga mag-uunawa sa Ay, inyo. nag-budget na naman ka na. Binakasan na naman na. What are you doing? Hanggang 10:30 na. Kapag ko yan. Kapag. Kapag ko yan. Kapag. Yan, nagulang yun. Ano ni pagbabad sa atin? May tubig nga rin. Gamitan na.
Ano lang sa tubig. Oh. Diba? Sarap lang. Sabi niya. Tapos kasama. Teka pa man nagpalis. Pero pa man nagpalis. Matagal. Sige mo kaluluksa. Pinatay ko ng ano kanina mga alas 12 ang TV. Diba sleep yung time na ha. Para malinaw mo sa akon. Kami pinatay kong TV. Yung papabungkara sa akin yung matakarta. Ay sabi ko to, diba? Punta lang tayo. Tinipla ako ng gatas. Matulog man. Gusto niya sabihin, kargahon ko na siya pag pinasok ang TV. Gusto ko naman para pagkadip nila pagkain. Kung sa kung paano, manuhong. Malait. Lambing mo. Talaga. Pagkaram niya na dili ko na si Bokan din. Masarap din na naman. Sabi ko inyo. Sa akong kaya, lain ko siya natitilian. Tayo mo pa po. Lain siya naka. Aram kaya ano yan. Bawal sa ako magparang. Sa ako, diniiyakan ako. Harang. Salamat Maminda sa paharang. Bye-bye, Daddy. Bye-bye na kay Daddy. Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Bye, Daddy. Pablo, okay. Baby God is. Mommy is. Daddy is. Ganto. Ano sabi ni Tito Per? Sana. Oo. Ikaw talaga ha. Ate. Kuya. Garotroy. Garotroy. Kuya Bubi. Bye, bye. Bye, bye. Ha? Ano naman lang, di pa sulpot-sulpot naman lang ano sa aton. Maski sa, Pero ngayon, mainit na daw. kinita akong forecast. Ora pa. Nang medyo maano na, araw na sa dang panahon. Med, ako kay diniyot-diyot ko na baga. Pinirikutan ko na ano, mga bito. Sabi ko, Kagat, ano ko nga nila, dinahuni ko sa tunod daw niya. Ay, pang ano lang kaya yan? Pang mga bedsheet. sige ko na naman ang kakahatsin baya. Ano, di ka naman Di. pang Saro man lang na ano, na puno dito sa takop niya. uli ni pag punoon. Kadiwot. Ano ba Ito sa ano, pinaikot ko da. pag punoon? Para hatching ako. Pero pag punoon, di concentrated yan. Georgina Flores, hello everyone. Mega love shout out. Marad sa mood. Baby God is. Mommy is. Beautiful. Daddy is. Milk. Oh, ubusin ng milk. Ubusin Grabe ang kariting-piting pagtibo ko sa kwan TV pag si Dayanan. Bro, may Sana Dayanan, na. Diyos ko, baganan. Sana na. Sana na. Dog paan ikikipit. Ate Minda, sabi ni Miss Georgina.
Puro na kitang garbage bag, Grace. Ubus na ito na binakal ko. Hindi, magbakal man gyapon sa ito na plastic. Kaya pag nagtatanggal sa diaper ni baby, Jerry Cups, mega love shoutout. Salamat sa patamsak. 7 o'clock tayo mag-start ng games, guys, ha? O 7:30 kasi 8 o'clock naman yung premiere, eh. Tapusin ko lang itong ginagawa, niluluto ko. Monet Sabati from Team Happy, shoutout. Nakasagat ko na. Slowly, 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 slowly. Naputol kaya ini. Kumingapit. Ang ano ko? Gamit ko pa siya. Wait lang, guys. Sabi ko, ay, entero na lang nagkararaot. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Sineset up ko lang, guys, ha, para maka-start na tayo ng ano. Wait lang, guys. Shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout everyone. Tagyan lang tayo, ha, saglit lang.
Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Saglit lang guys ha. We're going to the moon, to the moon. Wait lang guys. Bihis lang ako guys kasi ang init. Dami pawisan ako. Bihis lang ako ha, saglit lang. Bihis lang ako. Wait lang guys ha, prepare lang ako. Ayan. Ayan. Share na kayo guys. Pa-share ako para makapag-start na tayo. Malapit na tayo mag-start. Salamat sa paharang. Share na guys. Ilang minuto na lang mag-start na po tayo. Guys, pa-share po. Pa-share po. Pa-share. Pa-share po. Pa-share. Pa-share guys para maka-start na tayo. Mega love shoutout Kuya Bicolano, Rosalie Procabuenas from Team Happy. Ayan, keep on sharing guys para mag-start na po tayo guys. Keep on sharing. Para start na po tayo. Keep on sharing. Ayusin lang natin ang book natin para kaya-aya naman yung ano natin. Di ba guys? Pa-share. Haba harang, sabi ni Ma'am Norminda. Ayan, pag nakasampu na tayo guys, pag 10 na kayo dyan, mag-start na tayo. Wow, ang pogi ni Pangit. Nge. Bolero. Bolero ka talaga, Miss Karen. Maglagay nga ako lang ano. Wait lang.
Di ba meron dito? Meron naman dito kasing ano eh. Ay, wait lang. O, di ba? Ayan, wait lang. Maglagay tayo ng ano. Alam ko meron dito pwedeng mag-background music. Nagkanan kanan. Safe space sa loob ng bahay. Wow, galing. Dapat kapag ka Perez. Okay, 7 na tayo. 7 million in the house. Ayan. Ayan, pag nakasampo na tayo guys, mag-start na tayo ha. Pag nakasampo, start na tayo ng games. Tawagin ka na yung mga ano dyan, mga friendship nyo. Mag-concert ka muna dyan. Ano naman yung karin? Hindi ako naman makakaslit. Yan, ready na yung ano natin guys, oh. Ready na. Time ready. Time ready na kayo guys. Time ready. Time ready guys. Nasa na yung pahawag kita. Yung prepare ko na yung laro. Yan, time ready guys. Prepare ko guys ha. Asa na yung iba guys? Type ready. Pinoy Hen tayo guys, Pinoy Hen 2. Pinoy Hen nyo tayo guys, Philjan channel, sabi ni Philjan ready. Yan, sabi ni Jilin ready. Sino pa ba? Type ready guys, dalawa lang yung gusto maglaro. Type ready. That's mga sabi ni Mr. Victor Simeon. Type ready. Okay. Start na tayo guys ha. Okay, start na tayo. Pinoy Hen tayo ha. Sandali. Pinoy Hen. Okay. Start na tayo sa first game. Okay, first game na. One more, hindi po. Taong bagay. Kategory. English, yes. English.
siya bagay, hindi bagay, hindi pagkain. Yes, pagkain, tama. Yan dyan, pagkain po, pagkain. Pagkain, English. Pagkain po siya, English. First, hindi po. Hindi po siya 2 words. Pagkain, English. Hindi po. Hindi po. Hindi po siya 2 words, ha? Pagkain, English. Another category guys. Hindi po siya 3 words. Hindi po. Apple cider vinegar, hindi. Hindi po. Putas. Hindi po siya putas. Hindi po. Banana. Po. 1 word, yes. Georgina Flores. 1 word po siya. 1 word, English. Lakas ng music food. Oh! Tanggalin, wait lang. Anuin ko muna, wait lang nga yung music sa anuin ko muna yung music. Ayan, okay na. Tanggalin ko na lang yung music. Ulam, pwede. Yes po, pwede. Hindi po siya salad, hindi po siya salad. Graham. Pagkain, English, 1 word. Ito guys ay bibigyan ko kayo ay matatagpuan ito guys especially sa Middle East. Pagkain ng mga Arabo. Ayan. O, binigyan ko na kayo ng clue Famous dish sa matatagpuan sa Middle East guys. Biryani, argula, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hula pa more, hula pa guys. Guys, hindi pa kayo nakatamsak at baka hindi pa kayo nakasubscribe sa akin Hindi po. Tamsak po. Salamat Michelle Lagrimas. Guys, yung mga hindi pa nakasubscribe sa akin, nakapagtamsak, tamsak muna kayo guys. Shawarma, hindi. Falafel, hindi. Gamos, hindi. Kabsa, hindi. Hindi po. Hindi po. Falafel, baklava, hindi po. 11 million in the house. Hindi po. Hula pa more. Maray na Bangki, Bicolano, kay Anros Espinosa. Patos, hindi. Mansaf. Hindi po. 13 million in the house. Hula pa more. Hula-hula lang kayo guys. Hula. Hindi po, hindi po. Ayan, stop na po tayo. Stop na. Ay, mali ang spelling. Mali ang spelling. Wrong spelling, wrong spelling. May nakakuha sana dyan, kaya lang mali yung spelling. May mali ang spelling. Hula pa more. Ayan, stop na, stop na. May nakakuha na ng tamang sagot. Stop. Stop na po. Ayan, si Philjan Channel. Philjan Channel, congratulations. You are the winner. Philjan or Philjun? Philjan ba o Philjun Channel? Congratulations. Ang tamang sagot po ay shakshuka. Ang tamang spelling is S-H-K-S-H-U-K-A. Wala, hindi po siya O-U. May nakakuha kanina, may sumagot kanina ng shakshuka, pero mali yung spelling niya guys. Mali yung spelling niya. Ayan, congratulations sa iyo Miss. Kapatid na Philjan Channel. Congratulations. Ayan, pa-share naman ng GCash mo. Yes, tama. Tama yung spelling mo, Georgina Flores. Shakshuka. Ayan. Sa YT po, shakshuka din. Shakshuka. Sa Google po, shakshuka. S-H-U. Walang O. Wala po siyang, wala po siyang O. U lang po siya. 09-666 09-666 970
Better luck next time na lang. May 6970. 697-0822. Paantay na lang ako ng panalo mamaya after ng live. Ayan, Maray na Banggi po, Bicolano. Ayan, congratulations sa iyo. Masarap yan, madaming egg. Opo, masarap po yan talaga. Okay, ready na kayo sa second game? Start na tayo second game. Pinoy Henyo. Okay. Miss Rina, congratulations. Sabi ni Miss Rina, congratulations daw. Michelle Legrimas, congratulations din, sabi. Okay, ready. Start na tayo sa second game, guys. Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain, pangyayari. Okay, start na tayo, guys. 15 million in the house. Yetchaka, Call Channel, mega love shoutout to you, my friend. Yetchaka or Wachaka. One word, yes, one word po siya. English, yes, English po siya. Yes, pagkain, Miss Georgina. Yes, another food, Arabic. Another food, Arabic. Oh, binigyan ko na kayo ng clue, ha? One word. One word, English. Pagkain. Naku, nakuha na kaagad ni Miss Michelle Lagrimas. Stop na, stop. Ayan, may nakakuha na ng tamang sagot si Michelle Lagrimas. Kebab, ang tamang sagot. Michelle Lagrimas. Michelle ba? Tama, Michelle. Congratulations. Ang bilis. Oh, di ba? Sa natin, ang bilis-bilis lang ng pahula ko, ha? Congratulations sa iyo, Miss Michelle. Ikaw ang nakakuha ng tamang sagot. Kebab, ang tamang sagot. Sagot. Ayan, salamat. Congratulations, 14 million in the house. Para maaga tayong matapos. Pa-share ng mo, Michelle. Ay, wala ako aram sa Arabic food, kuya. Sabi ni Ann Rose. 0943 57 5735 115. Congratulations, you win 50 Gcash. Antayin nyo yung mga panalo nyo mamaya, isasend ko after ng live and then ipopost ko po sa community ko, guys. Okay? Okay, ready na kayo sa second case, guys. Ano na lang, 20 minutes na lang, ha. Wait lang, check ko muna yung premiere ko. Ilang minutes na lang? 79 minutes, February 2. Bakit 79 minutes? Bakit naging 79 minutes? Pizza dos ngayon, bakit nag-7? Malapit na mag-start yung premiere natin, guys, ha? Ayan, pang ilang games na ba tayo? Pangatlo, no? Mag-google pa sana ako, may nakasagot na. Okay, start na tayo sa third game. Okay, third game na tayo, guys. Third game. Third game na tayo. Tao, bagay, lugar, hayop, pagkain. Okay, hula-hula, guys. Hula na kayo. Yes, another pagkain, Miss Georgina. Food. Yes, food. Food. Bakit 79 minutes ang nakalagay? Arabic food. Muharram, dolma, kabsa, no? Hindi po, hindi po. Arabic, yes. Baklava, hindi. Hindi po, hindi po. Sushi, hindi. Tabuli, hindi po. Ayan, Tamsak, may jacket ka na, Lucky. Lumala. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Kufta, hindi po. Shawarma, hindi. Udon, hindi. Shipa, hindi po. Tempura, hindi. Ako, paborito ko ito, guys. Paborito ko itong pagkain na ito, guys. Sashimi, hindi po. Paborito ko ito, guys. Pag may dala yung kroko na, yung kroko na may dala nito palagi sa store, madalas ko itong ginihingi sa kanila. Yung kroko na Saudi, nako, pag may dala nito. Falafel, hindi po. Hindi po. Ribani, hindi. Tabuli, umani, hindi po. Hindi po. Hindi siya Bukhari rice. Patush, kufta. Hindi po, hindi. Hindi po.
Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Ay, 8 o'clock pala yung premiere ko, sorry. 8 o'clock pala. Hindi po, hindi po. Hulaan nyo pa guys, hula pa. Hula-hula pa, hindi po, hindi po. Mooncake, hindi. Pita bread, hindi. Sa Sakiri, hindi. Hindi, hindi po. Dumplings, hindi po. Hindi po. Pita, hindi po. Satar, hindi po. Halum, hindi. Saniya, hindi. Hulaan nyo guys, napakasarap nito guys. Lalo na kung yung laman niya is ano, nakasarap nito guys. Ano po ang tanong sir? Arabic food, one word English. Pagkain. Arabic food, one word English. Yes, Jerry Caps, Arabic. Hindi po. Hindi po. Ayan, sasabihin ko na lang kung may nanalo guys ha. May nakakuha ng tamang sagot. Hula lang kayo guys para hindi ako mamaos guys. Hula lang. Hula, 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 hula. Hula, hula. Hula lang po kayo. Hula lang. Hula, hula pa more. Hula pa po. Biryani, hindi po. Palatil, hindi. Patayo, hindi. Tabulin, hindi po. Mamol, hindi. Jimmy's, Mashi, hindi. Mamol, hindi. Patos, hindi po. Sambal, hindi. Yung hummus, hindi. Pita, hindi po, hindi po. Dapat correct spelling tayo guys ha. Speak, hindi. Correct spelling. Wrong spelling po. Labani, hindi. Dolma, hindi. Baba, hindi. Manakis, hindi. Borani, hindi po. Hindi po, hindi po. One word, English. Arabic food po. Famous ito na pagkain sa ano eh, sa Middle East eh. Mga masarap itong ano pagkain eh. Hindi naman siya masyadong famous ba? Kumbaga parang ano nila to, special ano na pagkain sa kanila eh. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hula lang guys, hula lang po. Hula-hula lang sa ating pangatlong ano, Pinoy Henyo. Hindi po. Tamsak pa join. Sige po, Levia Rose Baldon, join ka. Lahat dito welcome po. Kubos, hindi. Hindi po. Hindi po. Mani, hindi. Masandi, mandi, hindi. Kebab, mansaf, kabab, hindi. Kofta, hindi. Masala, hindi. Baharat, hindi. Halloumi, hindi. Satar, hindi. Karas, hindi. Hindi po, hindi po. Wala lang guys, wala lang po kayo guys, wala lang. Hindi po. Rocky, hindi. Ashuri, hindi. Ashuri, ano yan? Doner, Maskov, hindi. Hindi po. Hindi po. Chicken kapsa, hindi. Iran, hindi. Makluba, hindi. Kunafa, no, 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 hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Sasabihin ko na lang guys ha. Kung may nakakuha ng tamang sagot. Hindi po. Hindi po. Balbakwa. Wala namang balbakwa sa ano, sa ano, sa Middle East. Hindi po. Pagkain, one word English, Arabic food. Baklava, tibula, hindi po. Hindi po, hindi po. One word, yes, Joycey. One word. Mamol, hindi. Sa beach, hindi po. Tabuli, Osdimer, hindi po. 17 million in the house, hindi po. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po.
Hindi po. Na-miss ko tong pahula sa inyo guys ha. Hindi po. Ito guys ay masarap na pagkain. Ito'y maliit lang ito guys. Maliit lang ito na pagkain. Maliit lang ito na pagkain guys. Labne, hindi po. Muhammar, tamsak, hindi. Patush, hindi. Pesuk, hindi po. Doner, hindi. Hindi po. Hula pa guys, hula pa. 17 million indas. Hulaan nyo guys. Alam ko matatalino kayo guys. Kaya nyo itong hulaan. Hula pa, patayer, hindi. Hafna, Jafna. Sa beach, hindi. Kalila, hindi. Scarborough, Raf, hindi. Gemat, Alami, hindi. Sushi, hindi po. Hindi po. Kusa, hindi. Guray, Gurebi, hindi. Kibi, hindi. Kibi. Hummus, tortilla, katayfi, hindi. Cuisine, lafouche, hindi po, hindi po. Arabic food ito guys ha. Falafel, hindi. Busa, hindi. Basmati, satar, hindi. Pool, hindi. Pudding, hindi. Patos, baharat, hindi po. Mamul, hindi. Lagay mat, hindi. Makpus, match, busbe. Mamul, hindi. Labne, biryani, kafta, hindi po. Mutabak, hindi. Hindi po, hindi po. Dusa, hindi po. Ito ay yung dulo nito ay letter A. Oh, bigyan ko kayo ng clue. Ang dulo nito ay letter A. Letter A. Baklava, warak, hindi. Letter A. Christina M, salamat. Hans Kitchen, mega love shout out. Salamat sa iyo, Hans's Kitchen. Hindi po, hindi po. Letter A. Ilang letters ba to? Wait lang. Hindi po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Letter. 8 letra. 8 letra. Ang pinakalas na letter ay letter A. 8 letters. Wrong spelling guys ha. Hindi po. Wrong spelling. Shawarma, hindi po. Dolma. Amakana, hindi. Hindi po. Simulina, hindi po. Alam mo, may sumagot dyan kanina ilang beses. Mali lang talaga yung niya. Malapit sa tamang sagot yung sagot niya. May sumagot dyan. Malapit sa tamang sagot. Kaya lang mali yung niya. Mali yung sa Alauna, hindi. Labania, hindi. Naku. Basbusa, hindi. Kapsa, hindi. Hindi po. Hindi siya basbusa. Sa lata, hindi. Hindi po. Hindi po siya basabosa. Hindi po. Hindi po. Naku. Paborito ko ito guys. Paborito ko ito guys. May iba-ibang flavor ang loob nito guys eh. May beef, may chicken, may cheese. Ang sarap nito guys. Shawarma, hindi. Sayadi, hindi. Makdaba, hindi. Shawarma, hindi. Labani, hindi. Umabo tuloy yung aking salamin guys. Muhamara, hindi. Shakshuka, hindi. Napahula na natin yung kaninang shakshuka eh. Empanada, hindi. Para siyang empanada. Masarap. Shabu-shabu, hindi. Abulaham, taluk, hindi. Kufta, hindi. Lamb, hindi. Hindi po. 21 million in the house na tayo. Hulaan nyo guys. Basbosa, hindi. Kifta, hindi. Naku.
Naku, malapit na sa mga sinasagot nyo guys. Makluba, hindi po. Makluba, hindi. Hindi po. 22 million in the house, hindi po. Naku guys, malapit na kaya yung sagot. Malapit nyo lang makuha. 22 million in the house. Hindi po. Nag-google na ako, dahil pa sabi ni Andros Espinosa. Patush, hindi. Patayiran ng Makluba, Musaka, hindi po. Wait lang. Nako. Makauna, sabi ni Andros Espinosa. Nako. May sumagot, wrong spelling. May sumagot, mali ang spelling. Tama na sana. May sumagot, mali ang spelling. Makauna, sabi ni Annalyn. May sumagot, mali ang spelling. May sumagot, mali pa rin ang spelling. May sumagot, mali pa rin ang spelling. Hulaan nyo kung sino. Sumagot na ng ilang beses, mali ang spelling. Sumagot, mali ang spelling. Ilang beses nang sumagot, mali ang spelling. May sumagot, mali ang spelling. Sumagot na naman siya, mali pa rin ang spelling. Nakailang sagot na siya, nakatatlo-apat na, mali pa rin ang spelling. Ito guys ay binase ko sa Google guys yung spelling guys. Binase ko sa Google guys, Binase ko sa Google yung spelling guys. Wrong spelling guys. Ayan. Naku, nakatatlo-apat na yata siyang sagot kanina. Mali pa rin yung spelling niya. Hulaan nyo guys kung sino siya. Kung sino. Nako. Sayang yung 50 Gcash na panalo. 21 million in the house. Makluba, hindi po siya makluba. Hindi po yun ang sagot. May sumagot dyan na kanina. Naku, yung sumagot kanina, 3 times yata siya sumagot. Mali yung mga spelling niya eh. Stop na kayo sa makluba kasi hindi po makluba ang sagot. Hindi rin po siya musaka. Hindi siya mutabal. Hindi po siya musaka. Payater, malorgan ako. Hindi po. May sumagot kanina. Naku, sayang yun, sayang. May sumagot kanina, sayang. Asa na yun? Hindi na umulit. Naku. May sumagot kanina. May sumagot kanina. Mali talaga ang spelling. Asa na siya? May sumagot kanina. Asa na kaya yun? Hansis Kitchen, shoutout sa'yo. Kumusta, kapatid? Basabosa, samosas, hindi po. Samosa, hindi po. Hindi po. Naku, may sumagot. Kulang na lang siya ng isang letter. Isang letter na lang kanina. Isang letra na lang yung nawawala, guys. Isang letter na lang ang nawawala. Guys, binasi ko yung spelling guys sa sa kinuha ko to sa sa Google guys ha. Sirit na sabi ni moderator Rosalie Cabuenos. Guys, isang letra na lang talaga yung nawawala. Sayang. Bilisan niyo na guys para makaproceed na tayo sa pang-apat. Hula pa more. Paulit-ulit niyang sinagot kanina. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya makuha yung spelling. Naku. Patayer, hindi po.
Sambosek, hindi po. Samosa, sambosa, hindi po. Nako, mali ang spelling. Sumagot na naman siya, mali ang spelling. Wala pa more. Naku, sige lang, try until you success, until you got the correct spelling, guys. Naku, nasobrahan naman sa letra. Nasobrahan na naman sa letra. Okay na sana. Pinasobrahan ng isang letra. Sayang. Naku, may sumagot kanina. Pinasobrahan ng isang letra. Naku, sayang. Sumobra sa letter. Naku. Tama na sana ng sobrahan sa letter. Oh my goodness. 22 million in the house na tayo, guys. Naku, may sumagot, guys. Okay. Stop na, may nakakuha na ng tamang sagot. Stop. Stop na, guys. Stop na, may nakakuha ng tamang sagot. Asa na yun? Okay. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Jerry Caps. Wait lang ha. Jerry Caps ang nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay, asa na yun si Jerry Caps? Jerry Caps, ang tamang sagot ay sambosa. Sambosa, spelling S-A-M-B-O-U-S-A. Okay? Sambosa, B-O-U-S-A. Jerry Caps, congratulations, ikaw ang nakatsempo. Ikaw yung nakakuha ng tamang sagot, Jerry Caps. Jerry Caps, congratulations. Congrats sa iyo, Jerry Caps. Sambosa, S-A-M-B-O-U-S-A. Yun po ang tamang sagot, guys. Correct spelling. Yun po ang tamang sagot. Ang dami, guys. Sambosa, hindi sambosik pala. Sambosa. B-O-U-S-A. Okay, Jerry Caps. Pa-share ng Gcash. Jerry Caps, pa-share ng Gcash. Excuse me. Yan kasi nasa YT. Yun daw ang nasa YT. O bakit kayo kasi sa YT nagbase? Asa na si Jerry Caps? Pa-share ako ng Gcash mo, Jerry Caps. Kasi pag sa YT kayo, guys, hindi na talaga yan, hindi na yan yung tama na spelling, guys. Mas maganda sa Google kayo magano kasi yun ang ang sarap kaya niyan, guys, na sambosa. Paborito ko yan. O yan, sandali muna, kopyahin ko muna yung na 0975 43 78 235. Para lang siyang empanada, pero paano siya pa-triangle yung niya, yung binabalot din siya, guys, ng kasi yung pambalot niya, guys, maliit lang siya na square or rectangle na para siyang ano bang tawag niyan? Yung parang lumpia wrapper na maliit lang. Square or rectangle yan. May kasi niyan, may giniling ang flavor, pwedeng may gulay, pwedeng nilalagyan ng mga gulay na mga tinagdad, pwedeng chicken, pwedeng beef, tapos pwedeng white cheese. Yun ang napakasarap niyan, guys. Sobra. Paborito ko yan. Alam nyo, guys, lumalabas lang yan na pagkain tuwing Ramadan. Tuwing Ramadan sa Middle East, sa Saudi Arabia. Tuwing Ramadan, yan yung mga paborito. Yan yung one of the special nila, menu sa Saudi Arabia. Napakasarap niyan, guys. Paborito ko yan. Ilang minutes na lang, guys. 58 minutes na lang. Guys, yung mga hindi pa nakatamsak sa premiere ko, guys, ha? Okay? Nahanap ko na kuya sa YT, ha? Pagbalik ko, may nakasagot na sabi ni Dilin. More boss. Better luck next time sa iyo, kapatid. Okay, pang-apat na tayo. Type ready. Fourth game. Start na tayo sa fourth game. Ready? Get set, go! Tao, bagay, lugar, hayop. Okay, tao, lugar, bagay, hayop na tayo, guys. Pagkain, pangyayari. Type ready. Start na tayo sa pang-apat, guys. Bagay, yes. Livia Rose Baldon, tama po siya, bagay.
Yes, bagay po siya, bagay. Bagay? Yes, bagay po siya, bagay. Tiyaning, hindi po. Pwedeng English, pwedeng Tagalog. Kasi ano lang naman to eh. Sa Tagalog, parang English din kasi to tawagin eh. Yes, one word siya, Joycey, one word. Bagay, one word, English or Tagalog, pwede siya. Kumpas, hindi po. Gunting, battery, apron, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi, hindi, hindi. Lighter, hindi po. Hindi po. Hula pa more, guys. Hula-hula pa more. Bagay, English, one word. Pwedeng English, pwede sa Tagalog ito eh. Kasi as far as I know, wala na akong ibang alam na pwedeng itawag dito eh. If I'm not wrong. Hindi po. Wala pang nakakuha ng tamang sagot guys ha, sasabihin ko na lang. Hula pa more. Hula-hula pa more. Bagay, English, Tagalog, one word. Hindi po. Ito ay 4 na letra lamang guys. Oh, binigyan ko na kayo ng ano ha. Binigyan ko na kayo ng clue. 4 na letra lamang ito guys. Hula pa more guys. Hula-hula lang. Hula lang kayo guys. Hula-hula lang. Hula-hula pa more. Hula lang. Hula lang guys. Hula lang guys. Hindi po. Hula pa more. Hula-hula pa more. Hula-hula pa more. Hula pa more. Hula-hula pa more. Hula lang guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. One word, pwedeng English, pwedeng Tagalog. Ginagamit ng tao. Oh, binigyan ko na kayo ng clue ha. Another, ayan, stop na, may nakakuha na ng tamang sagot si Joycey. Okay, si Rina. Stop na po tayo, stop na guys. Nakuha na ng sagot ni Rina. Asa na yun si Rina? Asa na yung tamang sagot? Si Rina po ang nakakuha ng tamang sagot, guys. Ang tamang sagot ay hose. H-O-S-E. Hose po ang tamang sagot. Congratulations sa iyo, Rina. Congrats sa iyo, Rina. Congratulations sa iyo, Rina. You got the correct answer and the answer is hose. H-O-S-E. Congratulations sa iyo, Rina. Asan ka na, Rina? Congratulations sa iyo, Rina. Pa-share ng GCash. Pa-share ng GCash. Rina, Miss Rina. You're welcome. 0907 0907 95 68 lang guys ha. 95 68 342. Okay, congratulations sa iyo, Miss Rina. Okay, congrats. Pangilan na ba? Okay, panglima na tayo. Panglima. Okay, ready na ba kayo? Type ready sa panglima natin, guys. Start na tayo sa 5th game. Type ready. Start na tayo sa panglima. Okay. Tao, yes, tao po siya. Tao po siya. Tama, tao. Tama, tao po siya. Jerry Caps, yes, tao po siya. Tama. Tao po siya, tao. Artista. Pwede. Kasarian.
Hindi po. Hindi po. International, yes, Miss Rina, international po siya. Pangalan ng tao, international, complete name. Ay, okay? Complete name, international, pangalan ng tao, kompletong pangalan. Hindi po. Babae, hindi po siya babae. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Stop na guys, may nakakuha na ng tamang sagot. Si Sarina Mendoza. Stop na po, si Sarina Mendoza po nakakuha ng tamang sagot. Sarina Mendoza, congratulations. Sarina Mendoza, congratulations sa iyo. You got the correct answer. Ang tamang sagot po ay si Elon Musk. Tama po yung spelling mo. Tama. Si Elon Musk po ang tamang sagot. ELONMUSK. Congratulations sa iyo. Ayan. Sarina Mendoza, pa-share ng GCash. Congratulations sa iyo, Sarina. Pa-share ng GCash po. Pa-share ng GCash. Congratulations. Congratulations. Congrats. 0948. Wait lang. 0948 498 5651. Okay, congrats. Okay. Wait lang guys, wait lang. Sandali lang guys ha. Congratulations sa winner. 1 minute lang guys. Ayusin ko lang yung ano ko guys. Wait lang. Wait lang guys, ayusin ko lang yung ano ko ha. Wait lang. Okay, okay, okay. Pa-refresh ako. Si bodyguard pala, sabi ni Miss Virginia. Yes, yes. Ayan guys. Pa-refresh ako ng ano yun, ng mga cellphone nyo guys. Gadget, pa-refresh ako guys. Ay, wait lang. Wait lang, ibaba ko lang yung ano ko ha. Ibaba ko lang yung premiere ko bago tayo mag-proceed sa next game. Wait lang. Ayan, ayan. 21 million in the house. Okay. Ibaba ko muna ulit yung ano ko. Wait lang guys ha. Okay. Pa-refresh ako guys ng cellphone nyo guys. Okay, next. Ano na tayo? Pangilan na ba tayo? Pang-anim na no? Okay, pang-anim na tayo guys. Guys, sa mga hindi pa nakatamsak sa premiere ko, ayan nakapin guys ha. Okay. Start na po tayo sa pangilan na ba tayo? Pang-anim. Pang-anim na tayo ha. Start na tayo guys. 6 game na tayo. Start na po pang-anim. Anrose Espinosa. Type ready na po. Pang-anim na. Ilang minutes na lang guys. Mag-start na yung premiere natin ha. Christina M. Tao. Hindi po siya tao. Hindi siya bagay. Hindi siya tao. Hindi siya bagay. Yes, yes. Nerissa Escobedo. Yes, ready na. Hindi siya bagay. Hindi siya tao. Yes, Christina M. Hayop po siya. Livia Rose, hayop. Hayop. Tama, hayop siya. Hayop. Tama po siya, hayop. Yes, Miss Anna Lynn.
Hindi po siya Tagalog. English, yes, Christine. English. Hayop, English. Yes, one word siya. Melis Channel. Hayop, one word, English. Hayop, English, one word. Alam nyo guys, ano lang to guys eh. Napakadali nito guys. Hayop, one word, English. Hindi po siya ganun. Hindi, aray ko, sorry guys. Hindi po. Hindi po guys, hindi. Hayop, English, one word. Stop na guys, may nakakuha na ng tamang sagot. Stop na, nakakuha ng tamang sagot ay si Jerry Caps. Stop na po, si Jerry Caps na nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay mosquito. Jerry Caps, congratulations. Okay, Jerry Caps, may nakakuha na po ng tamang sagot guys. Si Jerry Caps po. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot. Asa na si Jerry Caps? Jerry Caps, congratulations sa iyo. Mosquito. May panalo ka na dito, di ba? May nauna sabi ni Jerry Caps. Sino ba yung nauna? Wait lang, mag-check tayo ha. Asa na si Jerry Caps? Wait lang. Mosquito ba? May nauna daw sabi ni Jerry Caps. Sino yung nauna, Jerry Caps? Sino yon, Jerry Caps? May nauna daw. Sino ba? Ah, si Melis Channel. Melis Channel ang nakakuha ng tamang sagot. Sorry, Melis Channel po ang nakakuha. Melis Channel, congratulations. Ikaw yung unang nakakuha ng tamang sagot. Si Melis Channel po, congratulations sa iyo, Melis. Ayan, nakita ko na po, kapatid. Melis Channel, pa-share ng GCash. Congratulations sa iyo. Melis Channel, 28 million in the house. Mega live shout out. Ayan, pa-share ng GCash, Melis Channel. 28 million in the house. Pa-share ng GCash. GCash. Ilang minutes na lang guys. 15 minutes guys. Mag-start na yung premiere natin ha. Asa na Melis Channel yung ano mo? Melis Channel, nasa na yung ano? 0951 423 9936. Okay, congratulations. Okay na, copy, noted na. Okay, 25 million in the house. Okay, next na tayo sa 7, pang-7. Guys, yung mga hindi pa nakapunta sa premiere ko guys ha, 13 minutes na lang guys, mag-start na yung premiere natin guys ha. Yung mga hindi pa nakatamsak dyan, tamsakan nyo na guys. Maawa na kayo guys, tasukan nyo na yung premiere ko, pati yung mga hindi pa nakatamsak sa live ko guys. Okay? Okay? Okay, pang ano na ba tayo? Wait lang. Ano ba itong wait lang guys ha. Hansis Kitchen, mega love shoutout. Okay, start na tayo sa pang-7 guys. Start na tayo sa 7 game. 7 pala, sorry. 7 game na tayo. Wait lang. Mali yung ano ko. Start na tayo sa pang-7 guys. Okay, pang-7 na tayo guys. Pang-7.
Yes, 2 words English, tama, lugar. May nagsabi bang lugar? Wala, hindi po siya hindi siya tao, hindi siya hayop. Hindi siya bagay. Hindi siya bagay, hindi siya tao, hindi siya hayop, hindi siya pagkain. Hindi po. Yes, lugar siya, moderator na Rosalie. Yes, lugar. 2 words English, okay? 2 words English, lugar. Okay, start now. 26 million in the house, 28 million in the house. Manila, so? Hindi po, hindi. Local ito guys ha, local. Oh, local po siya, hindi siya international. Hindi po, hindi po. Ito ay para siyang tourist spot din. Tourist spot po siya. Tourist spot po siya na matatagpuan dito sa Pilipinas. Matatagpuan siya guys sa Luzon. Luzon po siya matatagpuan. Hindi po, hindi po. Hulaan nyo pa guys, hulaan nyo. Hula-hula pa more. 11 minutes na lang guys ha. Mag-start na yung premiere natin. 11 minutes more, mag-start na po yung premiere. Hula-hula pa more. 28 million, 30 million in the house na pala tayo. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Sige, hulaan nyo pa guys, hulaan nyo pa. Hula-hula pa more. Hula-hula pa more. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po. Sige lang guys, hula lang kayo guys ha. Pahingaan ko muna yung boses ko. Sasabihin ko na lang guys kapag may nakakuha na ng ano na lang ako ng stop kapag may nakatuha ng tamang sagot guys. Hula pa more, hula-hula lang. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po. Wala pa nakakuha ng tamang sagot guys. Hulaan nyo pa guys. Hulaan nyo pa po. Hulaan nyo pa guys. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Nine minutes na lang guys ha. Mag-start na yung premiere ko. 9 minutes na lang. Start na ng premiere ko. Hindi po. Yes, nasa Luzon siya. Nasa Luzon. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po.
Wait lang, baka may nakakuha na ng tamang sagot dito. Kaligtaan ko. Wala pang nakakuha ng tamang sagot. Guys, in 5 minutes guys, pag wala pa nakakuha ng tamang sagot, lipad muna tayo sa premiere ko guys. Nandiyan nakapin ha. 100 Gcash po yan, last chatter. In 5 minutes guys, na wala pang nakakuha ng tamang sagot, transfer muna tayo, sugod muna tayo dyan sa nakapin. 100 Gcash po yan na premiere guys, last chatter po. Hindi po. Wala pa more, wala pa nakakuha ng tamang sagot guys ha. Wala pa nakakuha ng tamang sagot guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Hindi po, hindi po. Wala pa more. Hindi po, kaya po chart, hindi. Picnic group, hindi. La Trinidad, Daraga Church, hindi. Mount Pinatubo, San Pascual, Tangadan Falls, hindi po. Tangadan Falls, hindi. Museo, Pambata, Sumagin Cave, Okada, Manila, hindi po. Guys, 6 minutes na lang guys ha, mag-start na yung premiere ko. 6 minutes na lang, mag-start na sa Wangan Park, hindi po. Hindi po, hindi po. Bukong Falls, hindi. Cagsawa Ruins, hindi. Mount Pinatubo, hindi. 5 minutes more. Ayan, 2 minutes more guys. Pag hindi, wala pa nakakuha in 2 minutes ng tamang sagot, lipat na muna tayo sa premiere ha. Sugod muna tayo sa premiere. 2 minutes more, 2 minutes more. Punta muna tayo sa premiere in 2 minutes. In 2 minutes, punta muna tayo sa premiere guys ha. Ayan, punta muna. Stop muna tayo guys. Stop muna tayo guys. Punta muna tayo sa ano. Wala nakakuha ng tamang sagot. Stop muna. Stop. Stop muna guys. Punta muna tayo sa premiere. Stop muna. Stop. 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 Punta muna tayo sa premiere guys. Mag-start na in 3 minutes. Stop muna tayo guys. Sugod muna tayo sa premiere guys. Please. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Then balik ulit tayo dito after ng premiere ko guys. Mag-last chatter muna tayo sa premiere guys. Kaibigan Falls, hindi po. Punta muna tayo sa premiere guys. Premiere muna tayo guys. Win 100 Gcash po yan. Punta muna tayo sa premiere. 22 million in the house please. Sugod muna tayo sa premiere. May panalo po yan na 100 Gcash sa last chatter po. Sugod muna tayo in 3 minutes mag-start na po. 3 minutes mag-start na po. Sugurin na natin. Sugod na muna tayo doon para makita ko kung sino ang nandun guys. Pumunta na kayo doon para makita ko kung sino yung mga nandun guys. Nandito na si Miss Georgina, si Miss Joanne, si Neresa, nandito na rin. Si Moderator Rosales. Cabuenos, nandito na rin. Si Miss Arlene Kirit, Ginsan, nandito na rin. Ayan. Si Sarina Mendoza, nandito na. Si kapatid na Joan ni Anjo, nandito na rin po. Guys, punta muna tayo sa nakapin, sa nakapin. Ayan. Sa nakapin, sa nakapin, sa nakapin. Sa nakapin, sa nakapin muna tayo. Sa nakapin, mag-start na yung premiere. Mag-start na yung premiere natin, guys. Premiere na po. Mag-start na in 2 minutes. Mag-start na. Sugod-sugod na sa premiere. In 2 minutes, mag-start na po. Sugod-sugod na. Sugod. Sugod na po tayo. Guys, may natitira pa sa inyo. Punta muna tayo sa premiere. 2 minutes na lang po.
In 2 minutes po, mag-start na po. In 2 minutes, mag-start na. 60 seconds guys, mag-start na po. Ayan, nandito na si Lorna, si Sarina. Ayan. In 60 seconds po, mag-start na guys. Guys, mag-comments kayo sa comment box at saka sa live chat ha. Mag-start na po guys. Mag-mute muna ako ha. Mag-mute muna ako guys. Guys, in 60 seconds guys. In 60 seconds, mag-start na yung premiere guys. Malapit na mag-start guys. Malapit na mag-start yung premiere ko guys. Ayan, we'll begin shortly na guys. We'll begin shortly na guys. 8 million in daws na natitira. Punta muna tayo sa premiere guys. Punta muna po tayo sa premiere. Mag-start na po. Ilang seconds na lang. Start na guys oh. Malapit na mag-start guys. We'll begin shortly. Ayan. Bakit? Premiere ko na guys. Premiere ko na. Nag-start na po. Andros Espinosa. Juan Ianjo. Ayan, nag-start na po guys. Nag-start na po. Guys, nag-start na yung premiere ko guys ha. Mag-mute muna ako. Guys, nag-start na po yung premiere ko. Punta muna tayo sa nakapin guys. Dyan sa screen nyo.
Ayan guys, nagre-refresh lang ako guys ha. Wait lang. Ayan, tapos na yung premiere natin. Nagre-refresh lang ako guys ha kung sino yung nanalo. And then nag-proceed tayo kay Idol JP guys ha. Okay. Wait lang. Ayan, may nanalo na tayo sa premiere guys. Ng 100 Gcash. And the winner is Melis Channel. Congratulations sa iyo, Melis Channel. You got the correct, you are the last chatter of our premiere. Nandyan ba si Melis? Melis Channel? Melis Channel? Okay, kayo po ang nakakuha ng last chatter natin. Ay. Shout out, Lods. Sabi sa lahat, sabi ni kapatid na Jobs. Idol JP, pababa ako ng bahay mo. Idol JP, pababa ng bahay. Aw ng ano ng premiere. Asa na yung premiere mo? Hindi ko kasi makita eh. Ah, ito. Wait lang, ipipin ko muna ha. Okay guys. Nandyan ba si ano? Nandyan na ba si Melis Channel? Nanalo ba siya kanina? Si Melis Channel. Ayan, nandito may number na pala siya. 0951 0951 4239 936. Okay, Melis Channel. Okay, last chatter. Last chatter winner. 100 Gcash. Winner is Melis Channel. Ayan, congratulations sa iyo, Melis Channel ha. Ikaw yung nakakuha sa last chatter natin ng 100 Gcash. Okay? Proceed muna tayo kay Idol JP. Ilang minutes pa kay Idol JP? Ayan, 30 minutes. So, pwede pa tayo magpa-game ng isa? Okay, pa-game muna tayo ng isa. Okay. Nandito, okay. Balik tayo doon sa pangpito natin. Start na tayo sa... Wait lang. Start na tayo sa pang-7 game. Okay, continue natin yung pang-ano natin, yung pang-pito natin na laro. Yung lugar, English, 2 words. Matatagpuan sa Luzon. Okay, starts now. Lugar po siya, Miss Christina, yung kanina na pinapahulaan natin na lugar, matatagpuan sa Luzon. Ayan, i-continue natin yun kasi wala pa nakakuha ng tamang sagot. Okay, matatagpuan ito sa parting Kabikulan. Okay? Okay na yan. Ayan, another clue, matatagpuan sa parting Kabikulan, guys. Ano to, isa rin ito sa tourist spot ng Bicol. Okay? You may start now. Hindi po, hindi po. Congratulations sa iyo, Miss Melis Channel ha. Ikaw ang nakakuha ng 100 Gcash. Okay, huwag kayong aalis guys kasi meron pa tayong premiere. Dalawa pa yung premiere natin, si Idol JP at si Ma'am Normindap de Leon. Yung kay Ma'am Normindap de Leon guys, dalawang last 2 chatter ang mananalo, hati sila sa 150 Gcash. Dalawa yung mananalo kay Ma'am Normindap de Leon ng 50 Gcash, last 2 chatter. Wala, baka may nakakuha na ng tamang sagot, di ko nakita.
Wait lang. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hula pa more guys. Hula pa po. Hindi po. Okay, stop na guys. May nakakuha na si Sarina Mendoza. Okay, stop na po, stop na po. May nakakuha ng tamang sagot si Sarina Mendoza po. Ang tamang sagot ay si Bayugin Falls po. Sarina Mendoza. Sarina Mendoza, congrats. Nanalo ka ba kanina? Bayugin Falls po ang tamang sagot. Sarina Mendoza, may panalo ka na dito na isa sa akin. Nandito na yung number mo. Okay, congratulations sa iyo. 0948 4985 4985651. Okay, congratulations sa iyo, Sarina. Congrats. Okay. Pangilan pa? Okay, start na tayo next game. Okay, next game. Start na po tayo. Tao, bagay, lugar, hayop. Pagkain. Hindi po. Lugar. Yes. May sumagot ba ng lugar dyan? Yes, Kylie Lospe. Sari ka. Pwede. Walang problema. Pwedeng English, pwedeng Tagalog ito, guys. Local ito, guys, ha? One word. Lugar. Dito matatagpuan sa Pilipinas. Yes, one word po siya. Matatagpuan ito, guys, sa parting Pampanga. Okay? Bigyan ko kayo ng clue. Parting Pampanga. Matatagpuan ito sa parting Pampanga. Isang lugar na pinupuntahan ng mga tao, guys. Okay? Ayan, binigyan ko na kayo ng clue, ha? Lugar sa parte ng Pampanga na dinadayo ng mga tao. Okay? Hindi po. Guys, in 9 minutes, mag-start na guys yung premiere na Idol JP, ha? 5 minutes, lipat na tayo dun sa premiere. Okay? Sa nakapin, guys. In 5 minutes, transfer muna tayo sa premiere ni Idol JP 2020 TV. Ito, guys, napuntahan ko na to, guys. Nung bumiyahe ako, guys. Nang pumunta ako ng Zambales, dinaanan namin ito pauwi ng Maynila. Hindi po. Naku, apakaganda dito, guys. Napakaganda dito, guys. Hindi po. Actually, guys, madadaanan ito, guys, eh. Madadaanan dito pag galing ka ng Zambales. Pauwi kami noon ng Maynila papuntang Cavite, guys. Hindi po. Pangalan nito, guys, doon sa isang lugar, guys, na pinupuntahan ng mga tao. Hindi po. Actually, may mga branches ito, guys, eh. May mga branches, pero yung tinutukoy ko na branch, yung parting, parte sa Pampanga, guys. May mga branches po ito, eh. Meron ito sa Bacoor. Meron ito sa Bacoor, guys. Ito'y pinupuntahan, dinudumog ito ng mga tao, guys. Dinudumog.
In 2 minutes guys, punta muna. 3 minutes, punta na tayo sa Premiere ha. Pag hindi pa nasagutan, in 3 minutes, punta na tayo sa Premiere. Okay guys? In 3 minutes, punta muna tayo sa Premiere guys. Hindi po siya, hindi. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Kung malapit kayo sa Pampanga or Zambales, naku, alam na lang kung madalas kayo magbiyahe from Zambales to Manila or sa Pampanga, madalas kayo pumunta doon. Pag inaabot kayo ng hating gabi or ano, ng alanganin na oras, pwede kayong pumunta doon. Guys, hindi po, hindi po. Sige, welcome, welcome, welcome po. Di ko alam. Oh, sabi ni Ma'am Normindap de Leon. Nako, dinadaan. May branches ito, Ma'am Normindap de Leon. Meron ito sa ano, meron ito sa Bacoor. Actually, pumunta nga dito doon ang pinsan ko eh. Hindi po. Okay guys, stop na muna tayo. Punta na muna tayo sa Premiere na Idol JP. Stop na muna. Stop na muna guys, malapit na mag-start. Punta na muna tayo sa Premiere. Stop na muna. Stop muna, punta muna tayo sa Premiere ni Idol JP. Nandiyan nakapin sa mga screen nyo guys. Stop na muna, punta na muna tayo sa kay Idol JP. Punta muna tayo. Wala ako alam sa Pampanga. Yun lang sabi ni Miss Arlene Kirit. Punta muna tayo sa Premiere ni Idol JP guys. Kay Idol JP muna tayo guys. Ma'am Norminda de Leon, can you please change your Premiere to 8:30 o'clock? 8:30? Punta muna tayo sa ano? Okay, punta muna tayo kay Idol JP guys. Hindi po. Punta muna tayo kay Idol JP. 3 minutes mag-start na. Kay Idol JP muna tayo guys. Guys, punta muna tayo kay Idol JP please. Kay Idol JP muna tayo. Mag-start na po yung premiere ni Idol JP. Kay Idol JP muna tayo. In 3 minutes po mag-start na po. Start na po muna tayo. Start na po tayo. Start na po muna tayo kay Idol JP guys. Ayan, in 60 seconds guys, mag-start na po ha.
Guys, punta na muna tayo sa premiere ni Idol JP, guys. Ayan, halina kayo at sumakay sa roller coaster sa premiere ko, sabi ni Idol JP. Ayan, punta na tayo sa premiere, guys. Malapit na po mag-start. Maria Cristina Peralta Tagorda, mega love shoutout. Punta tayo sa premiere sa Nakapin, guys. Sa Nakapin po tayo, guys. Excuse me.
Ayan, tapos na guys. So, antayin na lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Antayin muna natin si Idol JP. I-PM tayo kung sino yung nanalo. Antayin lang natin guys ha. Nasaan na ba yung ano? May isa pa tayong premiere guys. May isa pa tayong premiere guys. May isa pa tayong premiere guys. Ay, yan ko. Antayin lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Ayan, meron pa tayong next ha. Dito sa panglas natin na premiere guys, kay Ma'am Norminda De Leon, dalawa yung last two chatter na mananalo ng Tig 50 Gcash guys. Okay? Antayin muna natin si Idol JP. Antayin lang natin guys. Dan premiere po. Okay, okay. Antayin lang natin kung sino yung nanalo guys. Bago tayo mag-proceed sa next na ano natin guys. Ayusin ko lang yung aking herdo. Jerry Caps, mega love shoutout sa'yo. Ayan, antayin lang natin yung iba guys ha. Ready, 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 ready. Okay, so start na tayo guys sa next game. Yung kanina. Okay, start na ulit tayo guys. Start na. Yung lugar yun ha. Lugar guys na matatagpuan sa Pating Pampanga. Okay? Na madalas dinudumog ng mga tao. Okay. One word lang yun guys pero parang napakahaba ng words na yun. Okay, hindi po. Habang inaantay natin guys, hulaan nyo na guys. Habang inaantay natin yung nanalo sa Premier na Idol JP. Hula na. Okay, may nanalo na si kapatid na Michelle. Stop na. Ang galing ni Michelle Lagrimas ha. Michelle Lagrimas, you are the winner. Asa na yun si Michelle? Jerica. Wait lang. May nanalo na si Sarina. Ay si Jerry Caps. Oh, mali. Mali yung spelling mo. Ang tamang sagot ay wait lang. Si Michelle Lagrimas ang nakakuha ng tamang sagot. Michelle Lagrimas, ikaw ang nakakuha ng tamang sagot. Michelle Lagrimas. Ang tamang sagot po ay Ningnangan. Ningnangan po ang tamang sagot. May sumagot si Jerry Caps, Ningningan. Mali yung spelling mo, Ningningan. Ningnangan po siya, Ningnangan. Ningnangan po, Michelle Lagrimas, sa Kapampangan po. Ningnangan po yun, Michelle Lagrimas. May panalo ka ba kanina, Michelle Lagrimas, sa akin kanina? Michelle Lagrimas, may panalo ka ba sa akin kanina? Wala ano? Ay, meron ito. Nandito meron ka na, Michelle Lagrimas. Kunin ko na lang. Ikaw yung pangalawang nanalo, 0943 5735 5735 5735 115. Okay, congratulations. Ningnangan. Isa lang, one word. Okay lang yan. Okay, may nanalo na yata. Sino ba yung nanalo sa ano? Si Annalie Pinungan from Team Happy. Congratulations, you are the winner. Last chatter. Last chatter kay Idol JP.
si Annalie Pinungan from Team Happy. Congratulations sa iyo, Annalie. Kapatid din Max TV, may galab shoutout sa iyo. Ayan, nandyan ba si Miss Annalie Pinungan? Annalie Pinungan, shoutout sa iyo. Pinungan. Miss Annalie Pinungan, shoutout sa iyo. Ikaw po yung ano. Wow, talaga Miss Michelle. Bakit hindi mo nahulaan kanina? Agad-agad. Hindi mo nahulaan agad kanina. Nasaan na ba si Miss Annalie? Shoutout sa iyo, Miss Annalie. Asan ba si Miss Annalie? Mali pa tingin ko. Ikaw talaga, talaga JP Coral, J Recaps. Asan si Miss Annalie, guys? Miss Annalie? Miss Annalie Pinungan, where are you? Shoutout sa'yo. Wala ba si Miss Annalie Pinungan? Actually, di ko alam. Di ko alam kung may number dito sa akin si Miss Annalie. Annalie Pinungan. Wait lang, tingnan ko muna dito kung meron dito si Miss Annalie. Miss Annalie. Annalie. Wait lang guys, hanapin ko lang muna dito yung baka may loading pa kuya. Alin yung loading? Hanapin ko baka meron dito kasi asan kaya si Miss Annalie Pinungan? Wala pa naman akong number niya. Sa dami kasi dito ng mga number nyo, oh. Sa ano ko sa naku. Hindi ko lang maano kung sino yung mga Livia Rose, Isabel Marie, Georgina. Asan ba si Miss Annalie Pinungan? Annalie. Guys, may isa pa tayong premiere guys ha. Premiere ano mo, Gcash mo, Annalie Pinungan, bigay mo na sa akin, Pinunggan or Pinungan? Bigay mo na sa akin yung mo, yung ikaw ang nanalo, yung Gcash mo. Okay, proceed muna tayo sa Okay, next game na tayo. Next game, start na po. Then Max TV, shoutout sa'yo. Puro siya loading, i-type na lang, i-comment mo na yung number mo para dire-diret, na. Annalie Pinunggan, i-comment mo na yung number mo. Bagay, hindi po siya bagay. Ayan, nandito na yung number ni Annalie. 0951 4018 4018 452 100 0951 418 452. Okay. Okay, one word. One word ba 'yon? Hindi po siya one word. Hindi po siya lugar, hindi siya hayop. Yes, English. Two words, yes, two words po siya. Hindi siya pagkain, hindi siya hayop. Thank you po, kuya. Pakiantay na lang ng yung mga nanalo, pakiantay na lang. After ng live ko, isa-send ko po sa inyo, then I will going to post in my
I'm going to post in my community, guys. And then you can check over there. Pangyayari, hindi po. Nasa loob ng bahay, hindi. Tao, yes. Sarina Mendoza, tao po siya. Tama, tao po siya, tao. Hindi siya lugar, hindi siya pangyayari. Hindi siya, lugar, tao po siya, tao. Miss Universe, hindi po. Tao siya, guys. Tao. Pangalan ng tao, guys. Clue. Yes, international siya. Kylie Lospi. Kylie Lospi, yes, international po siya. Attitude, hindi po. Pangalan ng tao, international. Lalaki, hindi po siya lalaki. Hindi po. No rush po, kuya. It's okay. Thank you so much for understanding. Ayan. Hindi po, hindi po. Habang nag-aantay tayo ng premiere, hula-hula pa kayo, guys. After ng last premiere natin, guys, yung last premiere natin 9 o'clock, after nyan, after ko i-announce, magpapasalamat ako sa inyo, then mag-end na po tayo, guys, ha? And then, magsasend na ako ng mga premiere out. Mga panalo nyo, guys. Hindi po, hindi po, hindi po. Nakailang minutes na ba? Naka 3 hours na rin pala ako. Hindi po. Yan, baka may nanalo na sa inyo, guys. Hindi po, hindi po. Guys, lagi nyo naman suportahan yung namin, guys, yung mga uploaded videos namin, kahit mga short video, yung mga ina-upload namin, guys, please watch. Sa mga hindi pa nakapanood po ng mga vlog ko, guys, yung mga yung mga updated ko, guys, yung mga previews ko na in-upload, pag may oras kayo, guys, pakipanood naman ako. Like, share, and mag-comment naman kayo, guys. Salamat. Alam ko mga very supportive kayo, mga Team Happy. Alam ko naman, nakikita ko naman yung nyo eh. Yung mga comment nyo dyan, guys. Hindi po, hindi po. International po siya, guys. Phil-Am po siya. Filipino-American po siya. Filipino-American po siya, guys. Binigyan ko na kayo ng clue, ha. Phil-Am po siya, guys. Phil-Am International. Baka may nanalo na. Agoy. Hindi ko masyadong nakita. Naduling ako, ha. Hindi po. Ayan, meron pa tayong natitirang more than half hour sa sa premiere. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Wala pa more. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi po. Wala pa, guys, wala pa. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hulaan nyo pa, guys. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Sige pa, hula pa, guys. Wala pa nakakuha. Hindi po, hindi po.
Hindi po. Phil-am po siya guys, Phil-am. Hindi po guys, hindi. Lea Salonga, Dave Bautista, hindi. Emma Watson, James B. Lawrence, hindi. Hindi po. Cherise Pempenko, hindi. Ana Akana, hindi. Singer, hindi. Whitney Houston, Vanessa Lich. Celebrity po siya guys, celebrities. Vanessa Lecce, hindi. Natalie Portman, hindi po. Gabriela Sarmiento, hindi. Hindi po. Shea Mitchell, Vanessa hindi. Hindi po. Pia Wurtzbach. Ano ba yan? Bubulol tuloy ako. Hindi po. Hindi po. Hulaan nyo pa guys. Hula-hula lang. Hindi po. Hindi po. Hula pa more. Hindi po. Hindi po siya lalaki. Bruno Mars, Vanessa Lecce, hindi. Hindi po siya lalaki, guys. Salamat LC Villanueva sa thumbs up. Thank you so much. Hindi po. Ayan, stop na. Rufina Vlog, may nanalo na. Rufina Vlog, stop na po. Stop na. May nanalo na. Si Rufina, stop na po. Rufina Vlog, may nanalo na po. Asa na yung si Rufina? Rufina. May nanalo na po guys. Ang tamang sagot po ay si Isabel Sandoval po. Isabel Sandoval, Rufina Vlog. Ang tamang sagot po ay si Rufina Vlog. Rufina Sandoval. Rufina. Asa na yung si Rufina? Rufina Vlog. Rufina Vlog, kayo ang makakuha ng tamang sagot. Ayan, Isabel Sandoval po ang tamang sagot guys. Isabel Sandoval. Okay, nanalo ka Isabel ng 50 GCash. Pa-share ng GCash mo po. Si Isabel Sandoval po ang tamang sagot. Rufina Vlog, can you give me your number please? GCash number po. Congratulations sa iyo Rufina. Thank you so much. 0948 498 5683. Okay, nanalo ka ng 50 GCash. Congratulations sa iyo. Okay, next game na tayo. Ilang minutes pa ba yung premiere? Ayan, 31 minutes. May 31 minutes pa, so may time pa tayo. Wait lang. Okay, next game. Next game, start na po tayo next game. Guys, sa mga hindi pa naka-thumbs up guys Sa mga hindi pa naka-thumbs up guys dyan, baka naman. Sis Tina, may kalab shoutout sabi ni Miss LC. Pagkain, hindi po siya pagkain. Yes, bagay po siya, Livia Rose, bagay. Bagay po siya. Yes, English po siya, English. Bagay, English. One word, tama. Excuse me, bagay, English, one word. Yes, Miss Sarina. Bagay, English, one word. Hindi po. Bagay, English, one word. Hindi po.
Excuse me. Madali lang ito guys, hindi muna ako magbibigay ng ng clue kasi mabilis nitong makukuha. Pwede? Hindi muna ako magbigay ng clue guys ha kasi napakadali lang nito. Hula lang kayo guys, basta bagay English one word. Hula pa more, hula pa. Matagal pa yung next premiere natin. Alas 9. Hula pa guys, hula pa. Huwag kayo magmadali. Ayan, may nanalo na, stop na. Si Livia Rose Baldon, stop na guys. Livia Rose Baldon, stop na. May nanalo na. Si Livia Rose Baldon. Livia Rose Baldon, ang tamang sagot ay earrings with S. Okay, Livia Rose Baldon, pa-share ng GCash. Congratulations sa iyo. You are the winner. Earrings po yung tamang sagot guys. Earrings with S. Livia Rose, pa-share ng GCash. (0909) 988 6874. Okay, congratulations sa'yo. Okay, next game. Ilang minutes pa ba? 28 minutes pa. Maminda Perez, please. Palagyan po ng ng mga jacket yung mga walang jacket doon sa'yo. O yan, congratulations. Okay, next. Next game na tayo, guys. Wait lang, ha. Okay, magano muna ako, guys, ha. Next game, start tayo. What's inside the box tayo, ha. What's inside the box tayo, guys. Okay. Okay, what's inside the box tayo, guys. Okay. Start na tayo. What's inside the box, guys? What's inside the box? Hindi po. Hula-hula. Hula-hula. Hindi po. Hula-hula lang. One words. Yes. One word lang ito, guys, kasi magkadikit lang siya eh. Hindi po, hindi po. Hula pa more. Hindi po. Maliit lang ito na bagay. Napakaliit lang nito, guys. Sobrang liit. Sobrang liit lang nito, guys. Sobrang liit.
Hindi po, hindi po. Nako, may sumagot dyan. Nasobrahan naman sa ano. Nasobrahan naman sa letra. Ayan, may jacket ka na Samson. May sumagot na sobrahan naman sa ano, sa letra. May sumagot na sobrahan. Okay, may nanalo na si Miss Arlene Kirit Gensan. Miss Arlene Kirit, ang tamang sagot ay earpad. Miss Arlene Kirit, you are the winner. Stop na po, stop na. Ang tamang sagot ay earpad. Without S, guys ha, without S. Earpad. Si Miss Arlene Kirit ang tamang sagot. Ayan. Earpad po, earpad, earpad. Miss Arlene Kirit, pa-share ng Gcash. May earpad ba na word? Na word? Yes, meron po, earpad. Earpad po to eh. Miss Arlene, congrats. Asan na si Miss Arlene Kirit Gensan? 0915 0915 23 29 23 29 389. Ayan, congratulations sa'yo, Miss Arlene. Okay, next. What's inside the box? Start na tayo, guys. Next. Okay, next. Opo, iba po yung ano. Ayan, next. Hula-hula. Headset, hindi. Memory card, hindi. Hindi po, hindi po. Hula-hula. Hindi po. Hindi po, hindi po. Wala lang, guys. Wala pa, guys. Wala. Wala pa nakakuha ng tamang sagot. Ito ay isang bagay. One word. English. Hulaan nyo lang, guys. Mabilis lang ito, guys. Magaan lang ito, guys. Magaan lang. Hindi po, hindi po. Pwede. Hula-hula lang, guys. Hindi po. Hula-hula-hula-hula. Pwede. Pwede. Mabibili sa tindahan ito, guys. Pwedeng mabili ito sa tindahan, guys. Pwede sa tindahan, pwede sa mall.
Or pwede sa labas. Wala pa guys. May 20 minutes pa tayo guys para sa premiere. Last 2 chatter, 50 Gcash, dalawang mananalo. Hula, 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 hula. Hindi po, hindi po. Hula lang kayo guys. Hula lang. Hula lang po. Hula lang po kayo guys. Hula lang. Ipikasent, hindi po. Perfume, hindi. Cotton tissue, hindi. Moisturizer, hindi. Candy, hindi. Manzanilla, hindi. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Eye drops, hindi. Omega, hindi. Headset, hindi. Cutting ko, hindi. Oil, hindi. Hindi po. Sabihin nyo lang sa akin guys pag sinabi ko yung tamang sagot guys. Kung sino yung nakakuha, basta kung may nauna sa inyo guys, sabihin nyo lang sa akin ha. Kasi ang bilis na nga natakbo ng ano nyo eh. Sa comment section eh. Ginagamit po ba sa katawan? Yes po, ano po siya? Hindi siya wax. Hindi siya vitamins guys. Sponge, hindi siya. Sing-sing, hindi po. Hindi po. Kumbaga inaano po siya, tinitake po siya, tinitake. Tinitake po siya guys. Contact lens, hindi. Hindi siya nilalagay sa ano sa physical ha. Tinitake po siya. Hindi siya vitamins guys. Strip cells, hindi. Vitaminic, hindi po. Hindi po. Hindi po. Hindi, hindi, hindi. Hindi ako magbibigay ng another clue kasi mahulaan nyo kaagad ito guys. Kailangan correct spelling guys ha. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Naduduling ako guys, sana wala pa nakakuha ng tamang sagot. Kasi mahirapan ako nito maghabol. Panadol, hindi. Hindi po, hindi po. Amoxicillin, hindi. Hindi po. Condom, hindi. Vicks, hindi. Miguel Am shoutout kuya, sabi ni Miss Lenny B. Tomas. Ayan, may nakakuha na ng tamang sagot. Wait lang, stop muna. Si Ann Rose Espinosa. Wait muna, tingnan ko muna kung tamang spelling mo. Tingnan ko muna kung tamang spelling mo. Okay, meron ang nakakuha ng tamang sagot si Isabel Marie. Isabel Marie. Ang tamang sagot po ay si Tirisin. Si Tirisin po. Si Tirisin. Si Tirisin po. Si Isabel ang nakakuha ng tamang sagot. Isabel Marie. Okay, stop na po guys. Stop na yan. Ang tamang sagot ay si Tirisin po guys. Si Isabel Marie po. Meron pa sa taas? Meron pa ba nakakuha ng tamang sagot? Bukod kaya no? Sinong bukod ako yata? Wait lang ha. Si Isabel Marie. Si Tirisin.
Wait lang. Asan ba yung stop ko? Si Phil dyan. Wait lang. Sumagot si Phil dyan ng si Tirisin ng pinakahuli. Wait lang ha. Magano tayo ha. Tingnan natin kung sino yung sumagot ng si Ann Rose Espinosa din. Nakakuha. Second to the last. Si Tirisin. Sunod si Joanne Joy. Sino ba yung kulang ako letter sa dulo, sabi ni Michelle. Sino ba yung guys, para hindi na ako mag-backgrade, sino yung pinakauna guys? Si Annalyn ba? Si Annalyn? Para hindi na ako mag-backgrade guys, kasi malapit na yung premiere natin guys. Si Miss, may sagot ako. Miss Annalyn, okay, congrats, wala na ha? Miss Annalyn? Si Miss Annalyn na Wait lang, ako na nga lang kasi marami, puro ako eh. Miss Annalyn. Ako nakita ko na kay Miss Annalyn, si Tirisin. Pero tingnan ko muna, bukod sa'yo, Miss Annalyn, baka may nauna pa sa'yo, Miss Annalyn, ha? Si Tirisin, si Tirisin, si Tirisin, si Tirisin. So far, wala pa ako nakikita bukod kay Miss Annalyn. Si Michelle Lagrimas, si Tirisin. Ayan, Michelle Lagrimas. Wait lang. Kulang ka ng E. Michelle Lagrimas, kulang ka ng E. Mali ang spelling mo. Wait lang ha. Bukod kay si Tirisin, si Tirisin. Si Tirisin, si Tirisin. Mag-backread muna ako para sure tayo guys ha. Centrum, si Tirisin, si Tirisin. Pasensya na kayo guys kasi eto si Libia Rose. Bukod kay Libia Rose, sulat ko muna. Wait lang, baka may nauna pa kay Libia Rose ha. Baka may nauna pa kay Libia Rose. Wait lang. Si Tirisin, si Tirisin. Si Tirisin. Baka may nauna pa sa'yo, Libia Rose ha. Panalangin mo yung Libia Rose. Wala nang nauna sa'yo. So far si Libia Rose, guys ha. Wait lang. Baka may nauna pa, guys. Wag muna tayong magkasiguro. Baka may nauna pa. So far si Libia Rose pa lang ang nakikita kong nakakuha ng tamang sagot. Alam nyo guys, may na kasi ako. Pasensya na kayo guys kasi may grado na kasi yung ko yung mata eh. Kaya ako nakasalamin. Actually, naduduling na nga ako eh. Libia Rose, wala pang nakakuha bukod kay Libia Rose. Si Tirisin, si Tirisin. Si Tirisin po ang tamang sagot. Si Libia Rose po, so far ang nakakuha, ang nauuna. Ginagamit sa, ayan, malapit na ako sa pinaka-start guys. Malapit na ako sa pinaka-start. Paracetamol and then. Okay, si Libia Rose po talaga ang nakakuha ng tamang sagot. Congratulations sa iyo, Libia Rose. Libia Rose, ikaw po yung nakakuha ng tamang sagot. May panalo ka na ba dito, Libia Rose, kanina? Libia Rose, may panalo ka ba kanina? Wala, no? Pa-share ako ng Gcash mo, Libia Rose. You're welcome. Pa-share ako ng Gcash mo. Wala kang panalo kanina, no? Wala kang panalo kanina, Libia Rose. Pa-share ng Gcash. Meron ba? Asan ba yung panalo? Ay, ito. Meron pala. 0909. 0909. 988. Meron. 98868. 74. Okay, ilang minutes pa yung premiere natin, guys? 10 minutes. Isa pang games tayo, guys. Isa na lang, wait lang. Hanap muna ako. Maghanap muna ako ng pwede kong ipahula sa inyo, guys. So wait, mag-close ako ng camera, ha? Para hindi nyo makita yung ilalagay ko. Okay. Okay, game na tayo, guys. Game. Okay, game na po tayo. Game. Hula na po tayo. Ay, start na muna pala. Start.
Start na guys, start na po. Start na tayo. Hindi po siya charger. 2 words ito guys ha, 2 words English. 2 words English. 2 words English ito guys, 2 words English. May 10 minutes pa tayo guys ha, may 10 minutes pa tayo bago mag-start ang ano. Two words English guys. Two words English. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. 2 words English. Hindi po, hindi po. Hindi po, hindi po. Hula lang guys, hula. Wala pa nakakuha. Hindi po, hindi po. Hula pa guys, hula lang, hula lang, hula lang. Hula lang guys, hula. Hula lang kayo guys, hula lang guys. Okay guys, stop na muna tayo guys, stop. Proceed muna tayo sa Premiere. Stop na muna, wala nakakuha ng tamang sagot. Proceed na tayo sa Premiere guys. Proceed na muna tayo sa Premiere. Punta na muna tayo sa Premiere guys. Sa Premiere muna tayo guys, sa Premiere. Punta muna tayo sa Premiere guys. Premiere muna tayo guys. Sa nakapin. Stop muna tayo guys, wala pa nakakuha ng tamang sagot. Punta muna tayo sa Premiere guys. Para madyakitan kayo guys. Para madyakitan kayo ni host, punta muna kayo doon sa Premiere guys. Ayan, yung ibang walang jacket, punta na muna tayo sa Premiere, malapit na mag-start. Para yung mga walang jacket guys, madyakitan po ni host. Ayan, punta na muna tayo sa Premiere, then balik ulit tayo dito pagkatapos ng Premiere guys. Para madyakitan po yung mga walang jacket doon guys. Punta muna tayo sa Premiere guys. Premiere muna po tayo guys para madyakitan ni host yung walang jacket. Okay. Okay guys, malapit na mag-start guys. In 4 minutes mag-start na po. Punta muna tayo sa Premiere po. Punta muna tayo sa Premiere guys.
In 4 minutes guys, mag-start na po yung premiere. Punta muna tayo sa premiere guys. Premiere muna tayo guys, premiere. Jakitan mo Madam Dunya please. Punta muna tayo sa premiere guys. Guys, sugod muna tayo sa premiere guys. Punta muna po tayo. In 4 minutes, 3 minutes, mag-start na po.
Guys, punta muna kayo guys sa nakapin po. Mag-start na po guys. Mag-start na po sa nakapin. Punta muna tayo sa nakapin guys. Nag-start na po.
Donna Von Olar, mega love shout out. I'm sorry, my friend, because we are in the premiere, guys. We are in the front of we are in the premiere. Can you visit on the premiere of my friend, my friend Donna Bone? I'll give you a bubulol na tuloy ako. Wait, I will give you a jacket. Okay, you have a jacket now. Okay, you have a jacket now, Donna Von Hular. We are watching the premiere of my friend, guys. Over there. Later, I will visit your channel after my live. What is this? You have only This is your main channel or what? Yes, yes, later, my friend. Prima Donna, mega love shout out. Nasa premiere po kami, Prima Donna, yung nakapin po. Baka malubat ako. Baka malubat. Cherise De Vera, mega love shout out.
Antayin lang natin guys kung sino yung ano ha. Antayin lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Pasuyo sino last two chatter. Naku. Wait lang ha, check ko lang po. Check ko lang po kung sino yung nanalo guys. Check ko lang po kung sino yung nanalo guys. Wait lang po guys, titingnan ko lang po kung sino yung nanalo. Allah. Guys, sino po yung nakita nyong ano? Ba't ayaw makita sa server? Maminda, hindi ko po makita kung sinong ano. Nag-close po yung live chat mo. Maminda Perez, pasuyo po. Ayan, si Neresa. Si Neresa Escobedo po. Neresa Escobedo and then si Dodong Edwan. Sino yan na Dodong Edwan? Ayan, Dodong Edwan and si Dodong Edwan and Neresa Escobedo. Dodong Edwan and si ano po. Last two chatter guys, si Neresa. Ayan, Neresa Escobedo. Neresa Escobedo po. Neresa Escobedo. At saka si Dodong. Dodong Edwan. Ayan. Ayan, shoutout po kay Nerisa Escobedo. Pa-shoutout po kay Nerisa. Nerisa Escobedo. Nanalo po kayo ng 50G ka sa last chatter. Nandyan ba si Nerisa Escobedo? Pa-shoutout po, Nerisa. Nerisa. Nandyan ba si Nerisa para makapag-end na po tayo guys? Kasi hindi pa ako kumakain guys. Para mag-end na po tayo guys. Nandyan na po ba si Nerisa? And then si ano po. Yes po, Nerisa Escobedo. And then si Dodong Edwan. Yan si Dodong Edwan, Ma'am Minda Perez. Hindi ko po kilala yan. Sa ano mo po yan? Sa GC mo po yata yan, Ma'am Minda Perez. Si ano. Pero si Nerisa Escobedo, dito po yan.
Guys, maraming salamat po sa inyo guys. Thank you so much po. Ni Risa Escobedo and then si Dudong Edwan po ang nanalo sa 2 chatter po. Last 2 chatter guys. Maraming salamat sa inyo guys. Nandyan ba si Nerisa? Nerisa Escobedo. Nerisa Escobedo, pa-check po. Nanalo po kayo. Last winners po, 50 GCash. 50 GCash each. Last chatter po. Nerisa Escobedo. And Dudong. Dudong Edwan. Congratulations po. Nandyan ba si Nerisa? Nasaan ba si Nerisa? Ayan, Nerisa Escobedo, pa-share ako ng GCash mo. Nanalo ka ng 50 GCash. Ayan, 09. Asa na ba yun? 0981 470 1348. Ayan, si Dudong Maminda, hindi ko kilala, sa iyo po yan si Dudong Edwan, kilala niyo yan, guys? Hindi ko kilala yan si Dudong eh. Ayan guys, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much. Ayan, antayin niyo lang guys yung nyo, after ng live ko, isasend ko sa inyo isa-isa. Then ipopost ko naman po sa inyo sa community ko. Check niyo na lang po. Mamaya kung matapos ko ma-post kaagad, gumapost ko kaagad today or tomorrow ko ipopost. Pero isasend ko po ngayon lahat ng mga panalo niyo guys. Maraming salamat sa support niyo guys. Lalong-lalo na sa lahat ng Team Happy. Thank you so much. Thank you so much sa lahat ng mga pumunta sa akin. Maraming salamat po sa support nyo guys. Hanggang sa susunod po guys ulit. Mag-enta po ako guys kasi kakain pa po muna ako. God bless everyone and good night everyone. Thank you so much. See you on my next vlog, next live guys. Thank you guys. God bless. Oh, asan na ba yun? Thank you.